Hello everyone! Welcome back to my channel. So now, what we are going to do is we need to prepare our Chinese soup. So before we start, I just want to remind you to don't forget to subscribe my YouTube channel and click the notification bell and comment down below para lagi po kayong updated sa ating mga videos. So, let's go guys. I will show you how to prepare the Chinese soup. Now, dahil marami po akong bisita ngayon, so, nag-request sila na ito daw yung aking lulutuin na soup. So, nag-cut na po ako ng ating mga gagamitin. So, ito po yung ating carrot. Slice lang po natin ng ganito. Potato. White onions. One whole this one. White onion. Corn and tomatoes. Of course, hindi mawawala ang ating pork bone. So, ito na po siya. Pinalambot ko na siya. Bago ninyo ilagay dito, kailangan po malinis yung ating pork. I-boil muna natin siya ng unang bases. So, ito po siya. So, ilalagay na lang po natin ang ating mga ingredients. Ayan po. So, I will show you later after finish. 3 hours later. So, now ito na po yung ating soup. Soft na siya. And ilalagay na po natin. Pwedeng pagsamahin yung pork bones and chicken feet. Ayan po. So, ayan, masarap po siya. Binuboil po ito ng mga 2 hours. Masarap na siya, guys. So, ito po yung ating Chinese soup.